Magandang araw, mga palangga. Bonggang bongga. Si K. Recto. Si Mai Perez. Si Ren Relucio. Josephine Makapagal. Thank you so much. Ayan, mga nangunguna sa balita. Okay do. So, ah uh, kahapon, viral at trending ang uh, balita patungkol sa pagka Uh, kulong o pagdampot o pag-aresto uh, dito kay uh, Mr. J. sa Sirano Ochi, how are you? Akemi Cliff, thank you so much. Legit maharlikan sa ko. Hello, madam. Alright. Sabi ni Miss Makapagat. So kahapon, na uh, isingit natin sa vlog natin na uh, nagtatanong kayo ano yung opinion natin uh, dito. Uh, meron nga akong friend, si Don Rolando, actually nakakilala niya yung kapatid ni Mr. Sonza dito sa New York. Okay, dito sa Amerika. Hindi pa ako makakomment don kasi hindi ko naman talaga alam yung punot dulo dahil wala rin namang pahayag pa si uh, Jay Sonza. ba? Diba? Dahil hanggang ngayon nakadetain siya. Pero ang nabanggit sa atin ng ating friend na si Don Rolando, shout out sa kanya, na ang uh, alam ng kanyang kapatid, eh, yung kaso ni Jay is wala na yan dahil yung complainant yan, ay uh, hindi naman nagpapakita. Okay, here's my take. Now, uh, binalita ng mga mainstream media yung ano ang kondisyon o ano na ang uh, you know, status nitong kaso niya. Alright, so sabi sa GMA, tignan natin, tignan natin sa GMA, at bago natin ibigay ating opinion, court dismisses illegal recruitment cases Versus Jason Sa. So, dinismiss. Okay, mamaya basahin natin yung court decision. Then, ano ba itong isa? Sa Manila, uh, the Manila Times, Jason Sa ordered release but remains in jail. Yes, na-dismiss na nga. So, basahin natin ang uh, court order na na-send sa atin ng ating palangga. Okay, yan yung court order. Okay, so nakasulat dyan, nakasaad dyan. Tagalin na natin kasi maliit. Nakasaad dyan na, okay, order. Okay, people of the Philippines versus Jason Sa. At to the initial presentation of prosecution's evidence on the hearing of the petition for bail, the following appeared. ACP Edward uh, Jason P. Seho, Okay, public prosecutor attorney Torion, counsel for accused Sonza in collaboration with attorney John Miguel Manuel and accused uh Sonza, a person deprived of liberty currently confined at the Quezon City Ligtas COVID facility upon his motion, accused petition for bail is hereby withdrawn. So we withdraw, bat sabi dito, dahil ito private complainants failed to appear so tama yung sinabi sa atin ni Don Rolando coming from the sister of Mr. Jason sa ah, na walang complainant okay walang nagpupush ng case na ito so sabi dito this is not the first time that they failed to appear upon motion of accused without objection on the part of the people considering that with the non-appearance of private complainant. So the guilt of accused could not be proved, okay, beyond reasonable doubt. Could, could not, be proved dahil nga walang, wala namang hearing na gaganap dahil hindi nga nagpapakita itong nga uh, certain na uh, nagre-reklamo sa kanya. So the instant case is hereby dismissed provisionally. So dinismiss siya provisionally then subject to further whatever later. ba diba, kung mag-appear uh, itong uh, complainant na ito mga palangga yung nagdemanda sa kanya. So wala naman. So kaya nga dito uh sabi dito the jail warden facility and the male dorm uh, QCJ is hereby ordered to release accused from detention dito, attention, focus on this. Unless held or some lawful other cause. So true enough kasi hindi pa siya nakakalaya hanggang ngayon mga kababayan. Orlando Nicolás, Solid Marley ako. Thank you. So, naalala niyo kahapon, ang sabi ko, ito ay politically motivated. You know, itong uh, aking analysis dito. alright? right. Kung matatandaan niyo, si kung babalikan hindi pa matatandaan, check niyo yung mga mga post ni Mr. Jason sa Marcos, Duterte Marcos siya actually pareho kami. Then later on, dal nakita niya yung mga kabulas toga, naging critical siya. So actually, hindi pa hindi naman siya ganun ka-critical like me. Dahil ako, minumura ko pa sila ng bonggam-bongga. But ganun pa man, tignan muna natin dito sa The Manila, uh, The Manila Times bago natin tuloy-tuloy yung reaction at bago natin sabihin kung si Liza Smuggs ba ang nasa likod nito. Okay? Dahil ang babaeng yan ang punot dulo ng lahat ng kawalang hiyaan sa bayan natin. Sabi ng The Manila Times, okay? Jason sa ordered released but remains in jail. Former newscaster and talk, talk show uh, host Jason sa has been ordered released from detention following the dismissal of criminal cases filed against him before uh, two QC Quezon City Regional Trial Court but opted to remain in jail. Okay, kailangan siyang panatilihin daw sa jail dahil dito Sonsa's decision stemmed from another commitment order that was issued to him to remain. So to detain at the QCJ or the Quezon City Jail quarantine facility Barangay Payatas over a libel case filed against him. Over a libel case filed against him. Filed pa lang hindi pa siya convicted katulad ni Maria Reza. Okay? All right. Then gusto siyang panatilihin sa jail dahil meron pa siyang nakabinbin na kaso. Mga kababayan, hindi siya convicted. Wala pang uh, wala pang uh, hatol, wala pang verdict, pero ang QCJ ay malamang sa malamang ay may basbas -bas 'yan ng ahas. But hindi pa siya convicted. Eh. Bakit siya ay remain sa kulungan? I hope yung mga abogado ni Mr. Jason sa ay magagaling at ilaban niyo po yan. Next dito sa article, a jail official who requested anonymity told the Manila Times via Viber, via Viber that Sonza who reportedly refused to talk with anyone even with some politicians until his cases were over. Alam mo kaabang-abang to eh yung pagsasalta ni uh, Mr. Jason sa so, kaya malalaman natin sa kanya direct from uh, his statement later and I can't wait for that. Okay? Sabi ko uh, gusto na pinili niyang manahimik muna. Okay, ayon na muna magsalta. Okay, by Friday his libel case will be heard. Tong Friday na ito, her uh, his libel case will be heard and he is expected to post-bail amount 10,000 for his temporary liber liberty. Ihir pa lang siya. Again, hindi pa nga siya convicted pa lang. Ga eh. Another thing, another uh, uh, statement here, aside from QCRTC Branch 215, Judge Edita Mina Aguba o Branch 100 decided to dismiss the case against Sonsa uh, due to the repeated non-appearance of private complainants. Ayun yun nga kanina. So, upon motion of accuses without objection on part of the people, considering okay, that with the non-appearance of private complainants, the guilt ayun na nga, of the accused could not be proven beyond reasonable doubt. So, the instant case is hereby dismissed. Ayun yung binasa ko kanina. Ah, uh, huh. The judge ordered. Okay, so the judge ordered the release of Sonsa. Sonsa was scheduled, ito ang eksena, alam niyo to. Sonsa was scheduled to leave for Hong Kong on July 18 when, when immigration officials took him inside at the Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 for an interview. The former broadcaster was later prevented from boarding his flight after it was discovered that he was a pending case of estafa. So, in interview siya, okay, De nakita nila, sinilip nila na meron siyang pending case na estafa at yung libel na yan, kung ano man yan, but wala siyang whole departure order. At wala siyang verdict na siya ay convicted fe, uh, fellow. Di ba? Wala, hindi siya convicted. Ayan, si Don Rolando, ayan ang nagbigay sa akin. Gandang gabi sa lahat ng mga kamaralikans. Ngayon, sabi dito, nung in-interview siya sa Air ng Bureau of Immigration sa airport, this prompted, okay, nung nalaman na may kaso-kaso siya, this prompted the Bureau of Immigration to detain him temporarily. So dahil nalaman lang, trip-trip lang ang immigration, so detain muna siya. At din-transfer na nga siya, siya sa, presuhan. Hmm. Oh, it's about, okay, so here's my take, mga kababayan. Itong nangyayari kay Jason sa i-message ito sa taong bayan ng makademonyong gobyernong ito na kapag ikaw ay critical ka sa gobyerno ay kaya ka na lang i-detain, kaya ka nilang pigilan na mamasyal na maglabas sa bansa kahit walang whole departure order kahit hindi ka convicted. Why? Mga kababayan, kung minamahal, ang statement, dito tayo magbe-base sa statement ni Liza Araneta Marcos na ahas ng lipunan. Bakit kailangan ko i-connect? Meron po siyang binitawang salita. Hindi niya pwedeng pagsinungalingan ito. Okay? Diyan sa loob ng kanyang mga nasasakupan dahil jimonya yan eh. Okay? Ang sabi niya, ng lahat ng mga hindi niya gusto sa nakapuesto wherever sa gobyerno, or kahit na na-appoint na ni Kuting, na-appoint na nila, ang gagawin daw, pag hindi niya, pag trip niya, pag sobadoy doy, yung mga pagmumuka, okay, o hindi niya trip dahil maaring boy, uh, boyfriend to na best friend kita, o friend kita. So, sabi ni Lisa, ito, ay, i-quote natin siya, sabi niya, kung walang butas, hanapan. Kung walang, uh, kung walang butas, hanapan. Kasuhan, and I'll do the rest. Statement po 'yan ng ahas na asawa ni Kuting, kung walang butas, han uh, kung walang butas, hanapan ng butas. Kasuhan and I'll do the rest. Ngayon, mga kababayan. Ito lamang ay ating pinagtagni-tagni. Naging critical si Jason. Sa nakita niyo naman mismo ang balita, mismo ang korte, dahil siya ay hindi convicted right? May kaso lang siya. Si ito'y mensahe ito sa taong bayan na kapag nag-criticize ka sa gobyerno ay pwede ka nilang harasin. Kasi si Liza ay isang napaka-vindictive na tao, mapaghiganti. Dahil siya ay narcissist. Di ba? Vindictive, mapaghiganti, mapaghinanakit, lahat. Insecure sa lahat ng bagay. So pwedeng siya ang nasa likod nito, mga kababayan. Possible. Di ba? Kasi itong taong ito, sabi ko nga, vindictive narcissist, ano ba yung personality niya? Feeling niya siya ang pinakamataas ngayon. Di ba? Siya ang, may, imagine niyo example na lang, balikan ko. Yung nahuli, okay? to balikan natin mga palangga. Siya ang ginamit dito. Pakita ko lang. Yung nahuli na ito, nakasama nila sa New York. Ulitin natin. Ano, not that one. Okay, not that one. Ito, yung nahuli na itong uh, uh Indian na nakuhaan ng mga pang-teroristang mga gamit, mga malalaki, mga bala, baril, lahat. Ayan. Tinawagan yan ni uh, is that? Mel Robles ng, ng PCSO at inarbor yan sa mga humuli sa kanya at ginamit. Kasi you know B B BFF sila ni Liza. Kinokonek ko lang. So balik tayo kay Vic ay kay kay uh, Jason sa. Okay? Lahat ito ay talaga namang uh, para sa akin mga kaibigan, panggigipit ito para ipahiya si ipahiya si uh, Jason sa. Syempre na, nakuhaan siya ng mugshot. And that mugshot will be forever sa social media will be forever. Okay? Ang ginagawa nila, hinaharas nila yung tao, kaya nga pinapasa nila sa sa social sa mainstream and the social media para sabihin na ito si Jason sa ay ganitong tao, masamang tao. Ganyan-ganyan kahit hindi pa siya convicted. Kaso pa lang. Hindi lahat ng kinakasuhan ay guilty sa kanilang mga sala. 'Di ba? Eh sila nga guilty na nakalabas pa. So ito po ang sinasabi ko kahapon sa inyo na alam ko politically motivated ito. Bakit i-detain pa siya? Bakit nag-order na yung korte? May kaso pala, let him face it sa Friday. 'Di ba? Bakit bakit pinipigilan siya kasi pinipigilan siyang magsalita. Kung sino man yon, dapat suportahan natin si Jason sa tayong lahat ng mga mamamayan dahil message to sa ating lahat na pwede kayong sindak-sindakin, hahanapan kayo ng gobyernong ito ng butas. Butas. Ano yung butas? Actually, pwede kang tamnan. Diba? Pwede kang tamnan at sasabihin na ganito na ganyan. Kasi critical ka sa gobyernong ito. Ito na ang pinaka-worst na gobyerno. Ang Kuting at Ahas, Kuting Marcos at Ahas Araneta. Naalala niyo yung ginawa nila sa akin? Ito sa pamamagitan ni Toning, ni Tonying Taberna, na buwa ka ng inang mga hindot na yan. Anong pinalabas nila sa media? Recently lang. Ang sinasabi, Maharlika, may warrant of arrest. Sinilagay ako sa PEP, nilagay ako sa mga balita, pero actually hindi nila inilagay ang buong pangalan ko. Ano ang mensahe nito? Paano ako bibigyan ng warrant of arrest ni isang kopya ng kaso na sinasabi na ako ay may sinabi sa anak ni Toning ay walang nakarating sa akin. And the fact na ang libel case na sinasabi niya is territorial, meaning mga palangga, it's null and void, it's kasinungalingan kasi nasa Amerika ako, nasa Pilipinas siya, definitely kung meron man akong nakomit na libelous statement against sa kanyang anak, which is wala, hindi pa rin ako cover, hindi pa rin applicable. But anong ginawa yan? Utos ni Lisa yan. Utos ni Lisa Araneta Marcos Ahas. Para takutin ako, not only me, kasama po ang buong Pilipinas, buong Pilipino, para hindi kayo magsalita against sa government na ito. ba? Diba? Ang sinasabi dyan ni, ni, uh, ng PET, tignan ko lang, balikan natin. Ito ginagawa kay Jason sa at ginagawa sa akin mga palangga. Ito ay isang panghaharas. Gusto tayong takutin na huwag magsalita. Pero ako ay isang sundalo habang nasusugatan, lumalaban para wakasan itong mga ahas na ito sa lipunan, mga palangga. Temporary lang sila. Tayo forever ang power natin to speak up. Okay. Kailan to pinalabas ni Tonying? July 27 actually. Kasong cyber libel na isinampa ni Anthony Taberna sa isang vlogger, uusad na. O mga ganyan-ganyan. O ano sabi ng PEP? Umakyat na sa korte ang kasong libel na isinampa ni Anthony Taberna laban sa vlogger na si Marlica. Never ever nila na-mention ang real name ko dyan. This is actually invalid kasi kung talagang merong kaso, is yung PEP siguro umuiwas din sila kasi pwede ko kayong buweltahan eh. Gusto nyo kanya-kanya tayong buweltahan, di ba? Oh, sabi ni ni, hinamon ko nga siya dito, diba? Bibigyan ko siya ng, magkano ang hamon ko sa kanya? 20 million. Kung maipakita niya sa taong bayan ang warrant of arrest against me. Sabi ni Tony, sabi ng pet, iyang isang... Iyan ang isa sa binalita ni Tuning, uh, ni Tuning sa isang miyembro ng media sa 17th anniversary ng Chuchu Chuchu. Sabi niya, naginagan ginagan... Na, okay, wag na yon. Sabi dito, a few days ago, naglabas pa ng resolusyon ang piskalya. Okay? finding probable cause sa kasong libel against me. Mayroon daw probable cause. Where, where is that document against me? Ako ang nasasakdal, definitely. Kung meron man, meron akong kopya. Mga kababayan, ni isang tuldok ng dokumento, wala akong natanggap. Which is, alam ko na hindi magpo- hindi, as, in, as in kasi nung ngalingan yung libel case. Pero ito'y panggigipit at nilagay nila ako sa media at I don't fucking care mga palangga. Wala akong pakalagay nila ako sa media kasi lalabanan ko sila. Media, social media, lalabanan ko sila ng harap-harapan. Ito'y kasinungalingan okay, na sinasabi na meron daw na <coughs> na isang, sabi niya, sabi nito Ning, as we speak, na isang panapos sa husgado ng Pampanga Regional Trial Court yung kaso nakasampan na may probable cause na wala pa rin doon sa, nasa, sa sa ano niyo sa kinakasuhan niyo ano yon yung case kayo kayo lang ang nakakalam yung nirereklamo niyo wala hindi niyo papadalhan ng papel so i can fight against you at ito rin ang ginagawa nila kay Jason sa mga kababayan hindi pa convicted yung tao wala namang hold departure order ang kaga may kagagawa dito ay walang iba kundi ang ahas, lalo na dito kay sa case ko. Dahil ulit-ulitin ko na si Anthony Taberna, buong-buo, yan, ay aso ni Lisa. Aso ahas na tumatanggap not only ng payola sa kanya. Pinasabog ko na sa inyo ng bonggang bongga niyo na kilala siya sa buong, sa lahat ng mga kasamahan niya sa mainstream media na tumatanggap ng suhol 'di ba? Yung pinaka-famous na nagkaroon sila ng bangayan ni Pinky Webb. Dahil yung uh, tumanggap si Aunt si Tuning ng 300,000 doon sa spa na yon na kung saan na kung saan mga palangga okay to, 'di ba? Uh, <clears throat> nagkaroon ng uh, na pag dapat dapat uh, i I mean, Nagkaroon ng raid, okay, sa Dusitani sa spa kung saan ang may-ari doon o manager doon ay nagbigay kay Tuning ng 300,000 para hindi na ma raid Kaso lang, nabuking ni Pinky Web, so yun ang nangyari. Nung nalaman niya, tumawag siya ng ibang grupong polis kaya pinaraid niya yung spa na yun. Kaya nagreklamo yung manager na nagbigay ng 300,000 kay Tuning, di ba? Tapos pinaraid nila. Kaya jutang jinin na ka Tuning, dapat nga inexpel expel ka na dyan sa sa ano mo eh sa yung kung saan ka man naaanib. Marami anyway, kinukundi ko lang palangga. Imagine niyo ito. May warrant of arrest daw ako. 'Di ba? By the way, may pinakita ba silang warrant of arrest kay Jason sa? May pinakita bang warrant of arrest ng balta? Wala, hinold lang nila, 'di ba? Ang sinasabi nila may warrant of arrest kaya I can't wait for Jason sa to speak up one day o yun, soon. Imagine mo, yung iba convicted, nakakalabas, katulad nga ni Maria Reza, siya ihiring pala ng Friday, tapos i-detain nyo kahit na may order na ng korte. Panggigipit ito, mga kababayan. magigipit ito, hindi lang sa pula, sa puti, sa dilaw, lahat tayong Pilipino, kahit sinong sinuportahan mo. Dahil ito'y usapin, hindi na sa ating political views. Hindi na kung si Isko, si Pacquiao ka, si Lemmy ka, o si Marcos ka. Ako Marcos eh, buka na. Both pang ina nila eh. Di ba? Ito po ay usapin nating mga mamamayan na kailangan tayong magbuklod kahit ano ang kulay mo dahil pwede ka nating iba natuwa. Kinutya niyo si Jason sa yung mga nakikita ko yung, <coughs> yung mga supporters ni Lenny. Hindi niya ba napapansin critical na siya sa government? Like ako, critical na ako sa gobyerno. Natuwa pa kayo. Hindi kayo dapat matuwa dahil ito'y pwede rin mangyari sa inyo, mga kapalangga. Hindi convicted. Di ba? Walang department, uh, walang uh, hold, dep yeah, hold the departure order. Pinahuli nila. Sinyalis ito. Kaya nga dapat balikan lahat, lahat ng damages na ginawa nila, yung pag-hold nila, uh, yung pamasayan, everything, emo uh, emotional damage. Lahat ng damage dapat, kung meron man, magagaling ang mga abago, abogado ni Jason sa dapat balikan niya to Para makita ng taong bayan kung gaano kahayop ang mga ang gobyernong ito. Ito'y pananakot. Number one na lang. The purpose, kasi mga palangga, ang ginagawa, ang purpose nito, kasi gusto nilang mamagsya tayo. Mamagsya tayo. Mapahiya tayo kasi nga, Iniisin yung weight nila sa taong bayan na ikaw ang, ang, ang di ba kayo, ganun ang thinking ninyo eh. Kapag ang tao ay na convicted na, masamang tao na, may kaso na. Imagine mo, minugshot nila si Mr. Okada, Kazuo Okada, founder ng Okada Manila. Multi-billion business yan mga palangga. Sa kabila ng kanyang mga kaso na mga dismissed na, sinalubong nila sa airport para pusasan para i Ano ang message yan? Message siya ni Lisa, ni Kuting, na hindi kayo basta-basta, kahit bilyonaryo kayo, kahit may pera kayo, kahit, report, uh, kahit Jason sa kayo, whoever you are, guys, may kalalagyan kayo. Ima, e how much more kayo, mga, palang, mga kababayan? Number one example, si Mr. Kazu Okada. I hope napanood mo niyo yung mga vlog about it. Pinusasan noong October 19, 2022 nagkakaroon sila ng internal dispute ng uh, intra corporate dispute you know, doon sa kanilang kumpanya nakikialam si Lisa sabi ko nga sa inyo ikanood lang sa akin may picture ako na nakikialam at nag si Tambalos do si Martin Romualdez diyan but ayoko nang lumayo muna punta tayo kay Jason sa alam yung mga hindi pa naka ano niya nakapakinig pa, pakinggan niyo na lang so ito mga kababayan matibay na pang uh, ano ito ah, uh, it? Pananakot ito sa inyo. Kasi ang asawa ni Kuting ay punong-puno. Yung, kumbaga, yung kanyang ulo ay sobrang laki. Mayroon siyang grandiosity. Mayroon siyang disorder, mga palangga. Nakita nyo na lang, di ba? Nung ano, padila-dila. At actually, ano yan eh? Um, manifestation na na mayroon siyang mental incapacity. Baka yan ang gamitin niya kapag inano siya. Kapag pinakulong na natin yan, mga kababayan. 'Di ba? Sobrang antingin nila ay hawak nila ang Pilipinas. Superpower sila. Sila ang pinakaimportanteng tao dahil yan naman ang kanilang uh, inaano diyan. Pinaportray diyan na powerful sila. Ang sabi nga ni Lisa Smug sa kanya mga kata, mga kaletsihan diyan na kapag hindi nila gusto ang tao, hanapan ng butas. Tamnan. At siya na ang bahala. Kaya nga si Martin Romualde, sabi ko sa inyo, Tumawag sa mga justices sa Supreme Court para sabihin na paboran yung kaso ng mga kakampi niya sa Pucada, Manila dahil kung hindi, magkakaroon ng impact sa budget ng Supreme Court. So that is superpower ang dating nila sa kanilang mga sarili. Hawak nila ang pati ang Supreme Court. Hawak nila ang gobyerno. So ibig sabihin ang mamamayan -mama kung ikaw ay isang tindera, ikaw ay office worker lamang kapag nakabangga mo ang isa sa kamag-anak nila. Walang kahit ikaw ang tama, hindi ka aayunan ng batas dahil ang batas sa Pilipinas ay butas. Dahil feeling nila sila ang pinaka-special, sila ang pinakamagaling mga buwaka ng genemies nila. ba diba? Kasi nga, itong si Smugs ay vindictive narcissist ang tawag sa kanya. Mapagiganting kuning-kuning. Di ba? Mapaghiganting ahas. Kaya mga kababayan, samahan ninyo ako. Huwag nating tigilan hanggat hindi natin nasisipa ang mga yan. Hindi sila maka sa kanilang ginagawa dahil maliban dito sa mga trip nila kay Jason sa no, sino man na nasa likod niyan. Uubusin nila ang kaban ng bayan. Hindi sila titigil hanggat hindi nalilimas 'di ba? Mismo si Senator Amy Marcos ang nagsabi sa akin na si Lisa ay insecure sa kanya. Kaya nga hindi sila nag, you know, dramatization ever. Kaya nga may sakit ang babaeng ito. Maliban pa sa betrayal of public trust ang ginawa ni Kuting dahil ang asawa niyang hitad ang nagmamanipula ng lahat, mga palangga, at mapaghiganti sa lahat ng mga taong hindi niya bet siya, anong ginawa niya kay Attorney Vic Rodriguez, di ba? Ginawa nila ng kwento. Di ba? Ginawa nila ng kwento na may ganito, may offshore account, conflict of interest doon sa PPA na isa Philippine Force Authority ito. Pero dahil kamag-anak daw yung inappoint, kamag-anak ng asawa niya, kung ang layo-layo, di ba? But okay, pagbigyan natin. Pero ang ginawa ng mga hayop na to, ang kapatid niya, siya mismo, ay business partner ng smuggler na si Michael Ma. At sila mismo mga kababayan ay kasama nila mismo ang mga gumagawa ng droga kaya ang mga anak ninyo ay napapariwara kasama nila sa New York si Mark Anthony Sayarot ayan yang si Bullet Halos na so nagda-drive kay Mark Anthony Sayarot kasama ni Lisa ni Bongbong ni Speaker Romualdez at I hope the Congress the Senate will start the investigation now Senate inquiry ano ang kinalaman ng presidenting under the sayang kuting at ng kanyang asawa, John kay Mark Anthony Sayarot, na nahulihan na, na gumagawa, nahulihan ng finished product, I think 123 million worth of finished product ng pulburon, still not available, pinalabas pa nila. I hope may matino dyan sa Congress. But actually, I don't know kung may matino pa. Dahil recently, ito'y mix up, idadagdag ko, yung kay Tevez issue nakarating sa atin. 'Di ba? Uh, ilang kongresista ang uh, nag-affirm na matanggal siya. Binayaran din ayon sa puting ahas na binigyan ng additional budget ni Speaker of the House. Tambaluslos ang mga kongres, mga kongresista na umayon na si Teves ay i-postpone. But I'll talk about that. Makarating lang sa akin ngayon uh, yung information na yan. Pero balik tayo kay Jason sa because ang topic natin si Jay. Itong kay Jay, maaring mangyari sa inyo palangga. Message ito ng gobyernong kuting na dapat hindi tayo magsalita, itikom natin ang bibig. Which is nangyayari ngayon. Dahil ang mainstream media ay tahimik. Pinatatahimik dahil binibigyan ng payola. Binibigyan ng bayad nila Cheloy Garapil. Di ba? 20,000. Kung ano pa man, gadget and everything. Diyos ko po. So itong kay J kawawa naman si Manong Jason sa natin follow ko siya. And I hope sir you will fight until the last drop of your blood and I'm with you. We are with you. We will support you. Ang sa akin lang, kung convicted siya na tumatakas siya. kunyari ito i-convicted siya sa stockista pa. 'Di ba? Dapat yung pagbayaran ko nagkamali siya. Hindi naman convicted 'yung tao, mga kababayan. Wala nga, hindi nga umatend eh. Wala, nag, wala nga yung nagre-reklamo eh. Tapos haharangin ninyo mga yawa kayo. Sino nag-utos? Si Ahas? dal critical si Jason sa? Kaya, actually sabi ko nga, si Jay, Diyos ko, nakakatawa nga yung mga post niya eh. He's not that critical katulad ko. Ako, minumura ko pa yung mga buwaka ng inang yan kasi they deserve it. Dahil, I used to be with them sa mga uh, ano sa kan sa eh, hindi ko na kailangang explain nan alam niyo na yan. nakita ko ang pagiging demonyo nila kaya sabi ko sayo Marcos Marcos nakita mo na na pinapahirapan ng taong bayan akala mo i-redeem ang, ang pangalan ng tatay niya at uh, i-redeem lang ang pangalan ng tatay niya kasama sa pag ng pangalan ng tatay niya ay eh, gumawa ng kabutihan pero anong ginawa kabwisitan lahat panggigipit sa mga even sa friends niya. Sabi ko, look at attorney Vic Rodriguez. Look at yung pinarinig ko sa inyong voice uh, audio, vo yeah, audio na sinasabi ni Liza Smugs tungkol kay Trixie Angeles. At marami pang mga audio, alam mo, mga kababayan, I am waiting for the moment na lahat ng mga audio na pwedeng magpakulong kay Lisa, yung mga audio niya. You know? na pwedeng mag-lead to sa plunder uh, case niya later on nila, ay lumabas na kayong lahat. Alam ko sukang-suka na kayo sa gobyernong ito. You're just waiting for the proper timing. I totally understand that. Maraming nakakarating sa akin sa loob mismo ng Malacanang na sukang-suka na kayo sa buwakan ng inang babaeng ito. You have to speak up now. Kailan pa kayo magsispeak up? Pag wala na ang ng bayan, pag isa sa pamilya nyo ay biktima na o isa sa inyo ay gagawa ng butas ni mags Smuggs at ipakukulong kayo o baka ipapatay pa kayo. E Vindictive nga eh. May saltik nga eh. Di ba? Mismo nga yung uh, sarili niyang inlo. Nag-aaway sila, di ba? Kasi nga mga palangga, grabe yung kanyang pag-hold nang grudges sa mga taong kinaiingitan niya. Imagine mo, tinawag niya si Duterte. You know, Duterte is so baduy. Pinagbintangan si Bongo, Senator Bongo. Nadadayain ng eleksyon. Yung pala, siya ang mandadaya. Siya ang makikipag-usap sa Smartmatic. Kaya yung laban nila for six years, wala nang nganganang taong bayan kasi sila na ang nakipagsabuatan sa Smartmatic kasuan nila ako. hindi nila, you know, kasuan nyo ako tungkol dyan. Takot yan dahil may ebidensya. May ebidensya kaming hawak ni Atty. Di ba? Mm. Huwag kayong mag-alala mga palangga. Darating. Proper timing ang lahat. Magbabayad ang mga ginayupak na ito. Yan sa ginawa nila. Ang sino man ang nasa likod niyan. 'di ba? Na nag-push na nag-push na hulihin. Bigyan hanapan ng butas si Jason sa. 'Di ba? Bakit ko nasabing vindictive narcissist itong si ano, si Ahas? E eh, yung sarili niyang asawa, ginodjombag niya. Imagine, uulitin ko uli on the way to New York last year, sinapak niya yung asawa niya, si Kuting, nung nakita niya ang appointment ni Big ni Big tutuloy, tuloy, ni Atty. Vic Rodriguez ay pinarmahan ni Kuting. Kasi BFF niya yun eh. I mean, tao niya, nakatulong sa kanya, pero dahil under saya si Kuting, bug sinapak ni Lisa Smuggs at pagdating sa New York, nakashades ang Kuting ninyo. So, ibig sabihin, failure ito ng ating gobyerno dahil ang namumuno ay isang ahas na vindictive narcissist at may saltik sa kanyang pag-iisip. At sobrang ganid, sobrang suwapang. Di ba? mahilig mag manakit mahilig you know kunyari sa harap ng camera di ba akala mo sarap harap ng camera chap chap dito chap chap doon ang kanyang tiyan di ba so yan ang malupit nating kalaban mga kababayan siya at si Kuting ang tunay na kalaban ng bayan sila ang tunay na kalaban ng bayan ngayon may dispute ngayon sa bayan natin dispute within China and America. What is my take? Ito lang kasi yan mga palangga eh. Lahat ng ugat ng itong pinag-uusapan natin, si Kuting at Ahas, di ba? Some of you, maka China, you know, ang iba, maka America. Actually, we are victims. Biktima tayo ng mapang-api, hindi ng mapang-aping Amerikano, hindi ang mapang-aping China, mapang-aping gobyerno, mapang-aping taong gobyerno, tulad ni Kuting. Tatanungin ko ulit kayo. Kanino kayo magpapasakop? Sa Amerika o sa China? It's your choice. But this is my take, mga palangga. Minsan, naiisip ko, kanina habang namamalingki ako, naiisip ko, siguro, magpasakop na lang tayo, no? Para at least mabigyan pa ng ano. Actually, kasalukuyang sinasakop sinasak na tayo, eh. You know why? Ito, seriously, I'm coming from the bottom of my heart. Nung sinasabi ko, may pagkakailan lang tayo, Pilipino tayo, may saril tayong kultura. Okay? May saril tayong kultura, ganito, ganyan ganyan. Masarap maging Pilipino, proud to be Filipino, 'di ba? Ganun lagi ang mga dialogo natin. Tapos sabi ko, pero okay na lang din masakop tayo. Kasi you know what? Like si, like ako sa perspective ng nasa Amerika, okay? Nasa inyo 'yan kung saan 'yung gusto magpasakop. Sa perspective ng sa Amerika, kasi dito magulo din naman, may, lalo sa LA, magulo, di ba? May eksena din. Pero dito, ang mga sundalo, nakakakain sila ng masustansyang pagkain. Ang mga men in uniform, mga polis, di ba? Maganda ang kanilang mga benepisyo. Lalaban man sila sa patayan, lalaban man sila sa gera. Yung kanilang pamilyang naiiwan, may benepisyo kung matsugi man sila. Di ba? May nakakain sila. If you compare in the Philippines, hindi ako, hindi ko masyado master ang China, but I'm talking dito sa Amerika. Sa Pilipinas, ang mga sundalo, ang mga polis, di ba? Lalaban sila sa gulo, sa mga kung anong gulo, gera, whatever. Ibutas nga ang kanilang mga bota. Ang mga iniwanan nilang pamilya, walang makain. Why? Bakit? Kasi mga palangga, ang loob ng Malacanang, ang loob ng Kongreso at Senado, sila ang number one na kalaban natin. Kasi ang mga pera mga budget na supposedly ilaan sa ating mga men in uniform, ilaan sa ating mga teachers, nurses, sa lahat ng taong bayan, kinakam-kam nila. So kaya ako na-inject tong topic na to. Kanina nagmuni-muni ako. So, sisigaw nga tayo. Proud to be Filipino. We have our own culture. Papagkakilanlan. Inaalagaan ba ng buha ng inang puting at ahas na to at sa Kongreso at Senado ang ating pag, pag, -papaka ano, yung ating uh, pagka or original i mean you know yung ating uh, I can't think the word yung ating uh, kultura di ba inaalagaan ba nila sino ang nakikinabang ng pera sila sino ang naghihirap tayo mga mahihirap kayo ordinaryo citizen tapos pag natin ng giyera tayo ang ihaharang ang mga sundalo natin ang mga pulis tayo ang ihaharang pero ang mga nakikinabang ng pera yung mga pinuno mga generals na tiwali. Sila lang ang kumakamkam. Itong mga kawawang sundalo, lalaban sa gera, ni, ang tiyan ay kumakalam. Kaya sabi ko, Tang, okay na na siguro magpasako. Kasi ang lumalaban, <laughs> ah, sinasabing, you know, we have to be proud. Tuwing, uh, uh, what you call it, Rizal Day, Araw ng Kalayaan, lagi ang mga putang inang mga politiko na yung mga jutang jinemis na yan, nagpa-plug ceremony, ano yun, uh, binabalikan ang buhay ni Rizal, buhay ni Andres Bonifacio. itang ina sila mismo ang nang aapi sa atin. Mismo ito si Ahas. Kita mo ang ginagawa ngayon dyan kay Jason sa ginagawa sa akin. Ginagawa sa mga kalaban nila sa politika. So ano nyo, magpasakop kayo o mananatili tayong kunyari, di ba? Kunyari, matatapang tayong Pilipino. Which matapang naman talaga tayo ba? Diba? hindi ko nyari ko you know baka ano tayo very patriotic tayo wala nang patriotism eh Kasi wala namang patriotism ang Senado, Kongreso at executive Bakit ko nasasabi yan If you are patriotic first thing nagagawin mo you take care of your people How? Paano mo i-take care ang taong bayan? Give them benefits, give them uh, not money of course Give them opportunities. Give them everything na ano yung deserve. Hindi ko naman sabing bigyan nyo tagpaldo-paldo. Nakatulad ng ginagawa nyo, kinakamkam nyo ang budget natin. Tang ina, laging sasabihin ni Kuting, sana yung mga pag nagnanalo siya, ang OFW, gusto natin umuwi na sila para maalagaan nila ang kanilang mga anak para yun know hindi na nagkakaproblema dahil pag magkawalay ang mga magpamilya, di ba, nagkakaroon ng uh, impact Which is true. Ang mga OFW, di ba? O yung mga naging imigrant pag umaalis kayo, unang-una na apetuhan yung mga anak nyo, I have a lot of friends na nagkakaroon ng defect ang kanilang mga anak nung naiwanan ng 5 years, 10 years, nagkaroon ng mental problem. Bakit? Kasi na into pulburon. Sino ngayon ang sisisihin ko? Nang anak mo, anak ko, mga palangga, iniwan natin, salamat sa Diyos at hindi nagdroga ang anak ko, ano? iniwan natin, nasadlak sa droga. Bakit? Sinong sisisihin natin yan? Eh, ang gobyerno. Why? Number one example. Ayan, ang taong yan, Mark Anthony Sayarot na hinuli na yan dahil nagluluto ng shabu sa Ayala, Alabang. Kasama ni Kuting sa New York. Pero nakalaya. I mean, pinag pinalaya kahit na available, ulitin ko, yung taong yan, ang promotor ng pag-export ng two tons of illegal na pulburon papunta sa Australia. So ngayon, let's talk about pag ano, pag uh, pagsakop na iblad blood ako kasi nakakaawa yung oh, blood ako pa Nakakaawa. Did they talk about what? Filipino lumaban tayo. Paano tayo lalaban wala tayong sandatang malupit? Kasi ninanakaw nila. Paano ka lalaban? Wala tayong mga high-powered, you know, yung mga dekalidad. Lagi nang tayo maasa sa bulok, sa donation. ba diba? Sa aid. Kung hindi na nakaw ng bilyon-bilyong pera, katulad yung sa Pogo, sa Isabong, na mga topic natin dito, sa illegal smuggling, ng pamilya ni Kuting, lahat na we can afford to get to buy high-powered armaments, bratatatatat, whatever man yan, mga malalaking barko, kaya natin yan. Panaylabas ng bansa, sabi ni Ambassador of Faith. Kaya natin yan. Kaso, yung mga buwaka ng Genemes, lahat ng magnanakaw sa Kongres, sa Senado, at ang lahat ng mga kabit, mga kamag-anak nila na kumukuha ng project na pinapatong-patungan pa ng times 20, ang markup. Sila ang traitor, taksil sa bayan at ang kawawa Pilipino pag nagkaroon ng gera palangga sa ating bayan na ayaw natin mangyari yan sino ang biktima? kayo makakalipad ba kayo sa Amerika? ni wala yata kayong passport o kahit huwag na sa Amerika I'm not, not Amerika makakapunta ba kayo sa Thailand? o sa Asia na lang? wala kayong pera eh di ba? wala nga pang bilin bigas dal 60 pesos na ang bigas per kilo eh sino unang tatakas? Sige nga. Unang tatakas, siyempre, mga buwaka ng ina sa Malacanang dahil they have the money, binitbit na nila sa Congress, sa Senado, at ang mga politiko. Sinong aharap na yun sa kalaban? Ikaw. Hindi ka pa nga nakaalmusal eh. Di ba? Hindi ka pa nga nakaalmusal. Paano ka lalaban sa gera? Ni walang laman ng tiyan mo. O, oh, ikaw na sundalo. 'Di ba? Ang armas mo, ang so ang bota mo, butas pa. Ikaw ang lalaban, sir, ma'am. Kayo ang lalaban. Ito mga hinayupak na ito, tatakbo na lang 'yan. Kaya you know, just my ano, may uh, minsan pag nagkakape-kape ako, namamalingke ako, nag, hindi ko nakakalimutan. Sabi ko siguro, okay na magpasakop kasi you know what? <laughs> ang sa audit, ito, ito lang, maybe I'm wrong, you know, you can correct me. Sabi ko kasi yung mga maliliit na yung, yung, not maliliit yung mga ordinary citizen, they can avail the benefits. Let's say, let's talk about America lang, 'di ba? Kung ano ini-enjoy like Hawaii, 'di ba? Like Puerto Rico o oh. 'di ba? Kung ano yung meron dito sa mainland, 'di ba? Applicable yung batas yung mga benepisyo dun sa mga maliliit. Gusto <laughs> so, niyo na magpasakop, no? Di ba? Yung mga ordinary citizen. Pero sino ang unang aaray nito? Eh di yung mga taong gobyerno, ayaw nila magpasakop. Di ba? Pero actually nasasakop na tayo. Kasi hindi na sila makakamkam. Siyempre hindi na sila ang magro-rule. -ru pero personally, you know, ito parang nagiinuman lang tayo ng kape mga palangga. Sino ba ang gustong magpasakop? Di ba? Nakalaya na nga daw tayo sa pananako, pero hindi pa. Nakalaya ba tayo sa Hapon? Nakalaya ba tayo sa Amerikano? Nakalaya ba tayo sa mga Espanyol? Hindi. Actually, mas malupit ang pananakop ng kapwa mo, Pilipino. Pananakop ng mismong nasa gobyerno. Kasi kung, my God, kung mahal nila yung bansa natin, hindi magkakaganyan yan palangga. Butangin ang babaeng Lisa na to. Lahat na lang kinakamkam. Lahat pinagkikitaan. Imagine mo sa Okada, dispute ng Okada, yung nadudoon siya sa gitna, nakikipag-usap para sa pangangamkam. Sige, inahamon ko yung babaeng yan eh. The, kar, ka you know, karayan mo ako ka sa korte. Tignan ko lang. Nung di ka mapahiya, giatay ka. Saan ka makakita ng first lady na alam sa dispute ng negosyo, private business? Sila ni Altenko ano ang misyon niya? Nandito yung babaeng hitad, si Lisa, nandyan si Al, nandito si Altenco, nandito yung isang foreigner, Ay, hindi ko akilala, then si Bibot Nolan, nandito si Michelle Lazaro, nagme-meeting sila kung paano ang bigayan kay Lisa Smugs. O oh, ngayon, galit na galit siya dyan. Bakit na napunta kay Marie Marley ang picture? In due time, makikita nyo rin yun. Ang itong nangyayari kay Jason sa palangga political to. <laughs> Hindi pa convicted ang tao. Wala naman sila napakita. May pinakita ba silang warrant of arrest? Ba maaring na-miss ko lang. Ano? Ano palangga? Magpasakop ba kayo? <laughs> Pedro Gil, ang mga oligarko nagsasaya dahil libre sa tax. Nakakapagsikip ng dibdib ang ganap sa bansa, sabi ni Just Ventura. Liz, Anna Chan. Yes, mga palaga. Talagang totoo. Fee, uh, Saidelia. Masakit alam mo, napakasakit ng... Actually, may friend ako tinawagat kanina. Pinag-usapan kami ng tungkol sa pagsakop. Sabi ko, ano, papayag ka mo Sabi niya, oo, nandito na nga ako. Di, sinakop na ako. Sabi sa akin, ay, oo nga pala, no? Di, nasakop na ako. But the same sentiment. We love the Philippines. Totoong love natin ng Pilipinas. Dahil dyan tayo pinanganak eh. Pero paano natin masasabing proud tayo? Paano na, pa, sabi ko, Paano tayo makalaban? We will go to anywhere, parts of the world. ba diba, ang tingin sa atin ganito? Dahil ang mga magnanakaw, mismo ang presidente, mismo ang gobyerno, ang senado at ang kongreso, so, huwag na kayo magmaang-maangan. Alam ko yung iba, marami sa inyo sukang-suka o gusto nyo ng kitilin ang buhay ko. I know that. Dahil why? Dahil binubuking ko kayo. Malinis ba kayo? In less than a year, nagpatayo ng bahay ang chief of staff ni Sandro Marcos na si Yeye Vivas na dating atchay, yaya ni Kuting. oh. Apa, tatlo, apat na bahay ang pinatayo ni PPA, manager, general manager, Jay Santiago, Huwag na kayo lumayo. Si Lisa nagpatayo ng mala resort, malaking bahay sa San Fernando La Union at nagbili pa ng bahay sa Iloilo. Hindi ko pa alam ang iba. Dahil nag-establish ng residency para sa pagtakbo ng anak niya. Ito ba ang pagmamahal niyo sa bayan? Wala silang pagmamahal kasi instead of that effort and money na binubuhos nila para sa inyo, pero binubuhos nila sa kanilang ambisyon, power, more, more, more hindi na sila na-satisfied. They're already in power. Tapos yung mga anak at si Martin Romualdez, kang kam sila ni Abalos yan nga ang tatlong po, tatlong haring pogo ni Kuting. Si Abalos, si Tambaloslos, si Romualdez, at si Bonjing. Di ba? Sabi ko nga, kung ang sanggol sa sabzaban, merong tatlong haring mago, iyon si Kuting, merong tatlong haring pogo na kumikita sa pogo. My God. I don't know. Alam mo, naawa talaga ako sa inyo, mga palangga. Especially yung mga, uh, lahat kayo, you know, na umasa na sa pagbangon muli. Naawa din ako sa sarili ko, sa totoo lang. <laughs> Kasi, putang na nakakapagod to sa totoo lang. I'm tired also. Sometimes ayoko na magsali, ayoko na magsali, na, nakakapagod. Sabi ko, putang na, ito na naman ba itong mga hayop na itong bumurahin to? Sabi ko nang ganoon. Pero hindi, kailangan natin mag-speak up. Kayo dyan, sa military, police, alam ko may matitino pa dyan eh. Sa intelligence, di ba sukang-suka na nga kayo kay Lisa? Dahil kahit na nahuhuli nyo na, tinatawagan kayo, inaarbor sa inyo yung mga tao. Mga sir, mga ma'am, you have to speak up para sa mga sarili ninyo at para sa susunod na generasyon. Sasamahan naman kayo ng tao eh. We're here to support you. Just speak up. Bring it on, darling. Para sa kanabukasan, gusto nyo sakupin na lang tayo. Kasi kung ayaw niya magsalita, ako, di kayo magpasakup na lang tayo para at least yung mga ordinary citizen makakain ng maayos. May benepisyo kahit papaano. Kasi dito sa Amerika, sa totoo lang, may mga nagsasabi, oh, tignan nyo nga yung Amerika, mahalika, ganun-ganun-ganun. Ang ang mahalika, kahit yung mga kuning-kuning dyan na nagdo-droga, yun ang droga, malupit din ang problema dito. Pero yung mga kuning-kuning dyan na nakikita mo sa LA, busugya mga yan. Dito ang mga tao hindi sila ang dahil gutom sila. Di ba? Choice na lang nila yon. Sa Pilipinas, choice mo bang magutom? Choice mo bang wag kumain? Di ba? Yan, pulburon. Ano yan? Choice mo yan. Mahina ang iyong paglaban sa mga tukso. Again, I'm so uh, sad kasi nga may mga kaibigan akong na naapektado naapektad, talaga ang kanilang mga anak. Maaring isa sa inyo. Nasa ibang bansa sila inaantay nilang ma-approve ang kanilang mga anak para mapetisyon nila pero bago ma-approve, yung iba napapatay dahil sa droga. Yung iba nag-overdose, yung iba nasiraan na ng pag-iisip. Unang-una yung yung uh, emotion nila. Excuse me, nawala yung nanay at tatay nila. Ngayon, pinapayagan kasi ng gobyerno eh dahil sila mismo kasabwat. Sila mismo ay part ng part ng smuggling. Ulitin natin sa mga bagong kakilala sa akin. Oh, yung mga nagmura dati sa akin, welcome back here. I'm glad love nyo na uli si Maharlika. Kaya hindi ko kayo minumura pabalik eh. Ayan. Yan? Smuggler? Kasama ni Lisa? <laughs> di ba? Ano yan? Oh, ayaw pa, ayo pa ano? Ayaw pa, ayan, kasama ng kapatid niya, sila-sila. Ayan, Oh. No? oh, kapatid niya, na no? Martin Araneta. Ayan, undersecretary niya. Oh, ni Imagine mo, sa sa tayo po pulutin mga kababayan. Ito na lang pinaka-classic eh. Paulit-ulit ko tong kinano eh. pinaano pina sa inyo para niyo makalimutan. Oh. Pinakaklasik. imagine mo. Tama na, huling-huli na, napakawalan pa dahil what? I-appoint dapat 'yan eh, sa costume yan si Mark Anthony Sayarot. Kung hindi siya nahuli, appoint sana siya. Nahiya ng konti si Lisa kaya hindi na appoint yan si Anthony sa Mark Anthony Sayarot. Oh. Tapos ngayon, gusto nyo, ang pangarap nyo ay pangarap ko, sabi niya. Ang pangarap ko ay pangarap nyo. Yung pala, ang pangarap nung mga smuggler at ang mga uh, yan you know, hoarders at itong mga drogista na ito. Mga drug lord. Lagi kang gabayan ng Diyos, sabi ni Ma'am uh, Guile or yeah, Gael Elizabeth. Thank you palangga. Sabi ni Ludi Sarmiento, sorry ka, dati minura kita ngayon, naniwala na ako sa'yo. Okay lang yun palang, ganun talaga ako. Di naman eh, di ba, nabudol, you know, kasama ko sa mambula, I said sorry, ganun talaga. Kasi minsan, akala natin, yung tao, akala nyo, personal interest lang, o akala nyo, hindi totoo, ganun talaga. But, you know, sabi ko nga, ipoprove ko sa inyo, even yung mga nagagalit ngayon sa akin, yung iba na hindi pa nagigising, I'll prove it, you know, sa inyo na ang interest dito is not about para sa akin. It's about for for all of us. Sabi ko nga ano pa ba ang gagawin ko na sa Amerika naman ako. 'Di ba? Dito. Namili ako kanina. No, hindi this is not to brag. Okay, this is not to brag. Namili ako. I spent $650 for from Costco. Sa totoo lang, credit card, swipe lang na swipe. I spent $650 Bili ka ng kung ano-ano. Diyos ko, napuno yung rep. Mm, isang rep, uh, dalawang rep, isang maliit, you know. Ganun ganun. Tapos dahil ko naiisip, sa totoo lang mga na naiisip ko. Sabi ko sana nai-enjoy din ng aking mga kababayan. Hindi naman ako mayaman, we just working class here. 'Di ba? Tama lang, pero nabibili namin yung pagkain na tama sa Pilipinas. Ni bigas. 60 pesos, hindi kayang bumili. Dati rin ako, katulad niyan, wala ako pamasahe. Sabi ko nga sa inyo, napupudpud nga yung heels ko dyan sa Pilipinas eh. Di ba? Pagpasok ko sa trabaho, nakapang opisina ako, ganda-ganda ko. Paspayat pa ako noon, 30 pounds, maybe 20 pounds lighter during that time. <laughs> Di ba? Nagkaanuhan na ng kapayatan. Ang payat ko, nakasitro pa lola ninyo. Ganyan-ganyan, mukhang Richie Beach, ang itsura. Pero walang laman yung bulsa ko. Pag uwi ko pa, wala pa akong pamasahe. Nag-aay naga na ako. Sino kayang ka-office mate ko dito ang uutangan ko? Totoo yan. Nag-upusin ka na prestyoso ang datingan mo. Pag uwi mo, wala kang pamasahe. Diba? Isipin ko, naku, yung anak ng gatas ko, yung friend ko, pwede ba maka muna sa credit card mo, bibili ako ng gatas ng anak mo? Diba? Parang naman kaming working ng jowares ko. But kulang pa rin. But I'm just saying, na kung hindi ninanakaw ang pera natin, mga kababayan, hindi kinakamtam ng mga buwakang inang ito, hindi yan mayaranasan ninyo mga palangga, na hirap na hirap kayo makabila. Kahit 60 pesos ang kilo ng bigas, if you have the opportunity to make, make money, more money, maraming oportunidad, may pwede kayong trabahoan. Kahit 60, kahit 100 pesos pa per kilo ng bigas, pikit mata, kasi you have money. Tomorrow, papasok ka, si ka, ganyan. Eh paano? Si ka, magkano ang minimum wage? Magkano minimum wage? 550, 600 ba? Tapos magkano ang... My God. So yun yung sinasabi ko, sabi ko, pasakop na lang kaya tayo, you know? Ang una-una naman kasi alam mo pag ito ha, yo, sabi ko nga I'm not perfect, okay? Sometimes nagkakamali din ako sa sinabi ko, ma, ma opinion ko hindi akma sa inyo. Pero kasi ito yung nakikita ko habang namamalengke ako kanina eh. Sabi ko pag sinakop yung Pilipinas ng Amerika, ang mangyayari, ang unang aaray itong mga politiko. Pero ang unang magbe-benefits ay yung ordinary citizen. Kasi mabibigyan sila ng tamang trato eh, ng benepisyo. Itong mga, ang unang aaray, yung mga politiko, sila una ikulong, di ba? Diba, ilubog sila sa kumunoy. Eh. Yung mga ordinary citizen, ayan yun nun, maging parang Hawaii tayo. Gusto niya ba yon? Total. Sabi ko nga, sige, awayin niyo ko na nasabi niyo, hindi ka mapagmahal sa bayan, mapagmahal ako ko sa mapagmalang bayan. Pero hindi lahat pagmamahal, di ba? Kahit sa pag-ibig. Ano sinasabi natin? Sa pag-ibig, hindi sasabihan natin natin mga anak. oh I don't know, paano nyo, ano yung mga anak ninyo? O, kayo mismo. Ang pag-ibig, hindi lang puro pagmamahal. ba? Diba? Kung nagugutom ka na. <laughs> mahal na mahal mo nga yung bayan. Lagi mong bitbit -bit ang flag. Ako may flag pa eh. Ano? Oh yan. May flag pa ako. Tignan mo. Lagi akong ganun. May malaking flag. Mahal na mahal mo nga yung bayan. Kumakalam naman yung sikmura mo. 'Di ba? Ang kumikita lang itong mga buwaka ng ina sa Senado Kongreso, sa Supreme Court, lahat sa taong gobyerno sa mga city hall ninyo, sila ang kumakapam. Alam mo kung ano ginagawa ng mga 'yan? They travel every month, every three months dito sa Amerika, sa Europa, sa Canada, sa Asia. They enjoy the perks of traveling at your expense. People's money. They enjoyed shopping here. Mga buwaka ng inang niya. Shopping sa Amerika. di ba? Shopping sa China. <coughs> Shopping sa Japan. Lamon here, lamon dito. Ang yayabang pa ng mga buha ng inang yan. Akala mo, sila ay mata ma malilinis, malinis. Oh, ayan, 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 ay, ay, Yung mga nakikinig ngayon sa akin. Ayan. Meron dyan. Ayan, nasa Congress. Nakikita ko. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Sampu. Ayan, sa Senado, meron din. Sa Supreme Court, may nakikita ako. Di ba totoo sinasabi ko? Bumibili kayo ng property dito. Ang iba, binibigay niyo pa sa kabit ninyo kinukuha nyo, kinakamkam nyo yung peras, the nerve, magsasalita kayo na ipaglaban natin ang Pilipinas? Pinaglaban nyo ba kami? Pinaglaban nyo ba ang mga working class citizen? Pinaglaban nyo ba ang mga obrero, mga teacher, lahat ng klase? Ano pinaglaban nyo? Yung mga malalaking negosyo. Kung saan nagkakaroon kayo ng pangangamkam? ba? Diba? Pinaglaban nyo ba ang mga street sweeper, scavenger, construction worker, eh di ba minamaliit nyo pa yung mga yan? Naakala nyo, ang taas-taas ninyo eh. Akala nyo kayo yung ano, hawak nyo yung pera ng bayan dahil, wal, well, talagang hawak nyo. Hawak nyo. Tapos pag nakita kayo ng mga security guard, ng mga maliliit, yung sa mga hotel, yung mga naglilinis, kontratuhin nyo, akala nyo kung sino kayo. Pero actually, mas malinis pa ang mga pagkatao ng mga yan kaysa sa inyo. Dahil sila, pinagtatrabahuan nila yung pera nila. Pero kayo, ninanakaw nyo. Ini-enjoy nyo kayo. Kaya kinukonsensya ko kayo kung may konsensya pa kayo. Sana matinik kayo ng tinik, di ba? Habang nilalamon nyo pera ng bayan. Matinig kayo ng tinik ng bangus, di ba? Hmm, mga ganon. Tapos diretso na. Matulog na kayo ng forever. My God, na nakaka, ano, nakakalungkot. Nakakalungkot ang nangyayari sa atin. Dahil sa ahas na ito. You know, saan ba tayo nag-start sa usapan? Dahil kay Jason sa panggigipit ito. Ako mismo, nakakaramdam ako ng kanilang pang gigipit. Dahil dyan sa kaso-kaso, si Lisa lahat yan. Palangga ako naman, Putang ina, ang sa akin lang, kaya ko silang ano, balawrain dito. 'Di ba? Kasi sabi ko yung mano mano eh, mag lang sila kung saang ring kami, 'di ba? Ang point ko lang dito, kung kaya nilang gawin mismo sa akin, na dati nilang kaalyado, gayang gawin kay Okada, gayang gawin kay Jason sa How much more sa anyo mga palangga? Hindi nga kayo makapili ng bigas eh. Di ba ngayon enrollment na mga bata? Wala kayo kayong pabiling school supplies ng mga bata. ba? Diba? Wala, wala kayong pera. Mangingi pa kayo o mag, ano kayo, nag-iisip kayo. Ganun, ala, ramdam na ramdam ko yan. Pag enrollment, mag-iisip ka, wala kang pera, kulang ang sweldo. Titingin ka sa kisame o titingin ka sa bahay, Ano kayo pwedeng mabenta dito? Isan ko kaya muna yung computer ko. Yung cellphone ko, anak, isan ko muna. O yung TV. Itong bangko na to, magkano kaya ang halaga nito? Ganun ang feeling ng mga mahirap. Nang wala. Katulad nyo din ako, mga palangga. Ganun na ganun. Hanggang ngayon, mas masawi pa yung naranasan nyo. Di ba yung mga nag-opisina, kahit papaano paano, nakakapera kayo, pero puro din kayo utang like me. Di ba? Eh how much more? Si construction worker, si obrero, si street sweeper. Tatlong anak, limang anak, iba e walo pa pag minalas malas Di ba? Forever puppet, slave dog type, sabi ni Faye Kaidel Uh, matindi ang pangbubudol ng mga impakto, sabi ni Laura uh, Besinio. Correct, mga palangga. Sobra ang pangbubudol niya, palangga. Uh, gusto ko lang batiin ang uh, nakikinig sa akin si ng Stages Philippines, si Mr. Alvin Trono. Sir, thank you for watching me po. God bless and I hope, you know, part kayo ng uh, pagbangon talaga ito, pagbangon ng Pilipinas. Mr. Alvin Trono, Stages Philippines, thank you. Solid mga ako, thank you. Pero... Uh, sabi nga nila, ako kay mga anak ko, sabi, mama, kapag, hindi ko pa napapagod, lagi ka nalang galit. <laughs> sabi sa akin naman. Dati, sabi ng anak ko na nandiyan sabi niya, kasama mo kami, kayo, lagi yung nga mo, gano'n, gano'n. Kaya nga umalis yung mga anak ko sa akin, dahil tuwing umaga na lang. Dati kasi, I will tell you, ito bago kayo umalis, short period, short ano lang. Sabi ng anak ko, that was kaumpisa pa lang ng Facebook, 2009. Sabi niya, eh, siyempre mag facebook ako. Masa, mama, lahi ka na lang galit sa gobyerno, si Noy Noy pa na. Lahi ka na lang na mumura kay Noy Noy. Eh, siyempre, yun yung frustration ko sa bawat gobyerno. Lahi lang mumura. Hanggang ngayon, mama, nagmumura ka. Nagkaapo ka na lang, mumura ka pa rin. Eh, ano gagawin ko? Hanggang ngayon, hindi pa sila nagbabago. <laughs> di ba? Walang nagbabago. So, alam ka naman magpangiting tayo dito. Kawawa, kawawa ang bayan. Edsa now, Edsa 3 now, sabi ni Ana. Maris, magandang hapon si Haigi. Sorry, was Sureta. Nakaiyak. Nakaiyak talaga. Uh, ayoko magpaka-emotional. Pero from the bottom of my heart, everywhere I go, nagda-drive ako, bibili ako ng kapi, naalala ko ang bayan ko, mamamalengki ako, naalala ko kayo, alam mo yon, magsa-shopping ako ng konti, naalala ko kayo lahat, hindi ko kayo kaya tanggalin sa isipan ko. Which is yung pangit sa, well, sa iba pangit. Parang sa, I wish, you know, mag-amnesia na lang ako na hindi pala ako Pilipino. Isa pala akong talagang Amerikana na ipinanganak dito. But, hindi ko yan matatanggal sa dito. And I can't force myself. Minsan sabi ko, ayoko na magsalita kasi parang kapagod na. Tangin na. Ganon din naman. Enjoy ko na lang yung buhay ko dito. Diba? Ang hirap kaya eh, magbasa minsan ng mga article. I may mean, magre-research ka pa. But anyway, uh, mga palangga, lalabanan natin to one day. Huwag tayo susuko. Ngayon, kung ayaw nyo magpasakop, sakupin natin. ba? Diba? Tayo ang sumakop. Boses ng bayan ang sumakop sa mga GG mo na to. You have to speak up. Join me. Join sa lahat. Kasi one day, maraming lalabas na magsasalita Punta man tayo sa korte kung saan man dapat na dyan kayo kasi para sa kinabukasan ng ating bayan. Only one life to live in this world. Kung magpakaduwag-duwag ka, forever nang mamanahin ng mga anak mo ang pagiging duwag mo. Yan lang ang pinamana ko sa mga anak ko. Maging matapang kayo. Pag inapi kayo, lumaban kayo. Pag kayo naman ang nagkamali, you say sorry. Ganun lang naman ang buhay. Anyway, mga palangga, uh, sa lahat ng mga palangga ko, ayan, may regalo ang wave sa inyo. 20 flights po ang ipamimigay hanggang September 18 na lang yan pag dinownload din nyo ang app na yan. SendWave app, libre ang pagpapadala ng pera sa Pilipinas. If you're in Canada, Europa, parts of UK, and America, you'll get $10 free credit. You'll just take the opportunity kapag nagpadala kayo ng $300 and up, you'll get, well, you get a chance to win 20 flights. pa yan, isang besa lang pwede manalo. Okay, this is your Lola Maharlika. Please pray for our country. Siyempre, walang sinong, walang gustong magpasako. Pero actually, ulitin ko, sinakop na tayo. Okay? Matagal na tayong sinakop. At pinagtaksilan tayo mismo ng gobyernong akala natin yun ang magbabangon sa atin. And uh, last, last thing, para kay Mr. J. Sonsa, pag napanood niya to, you know, may friends sa I will support you, sir. Supportahan namin kayo dahil alam ko, politically motivated ito. Thank you.